Uno, dos, tres. What's up mga tolets? Gagawin natin, tol. Ako, tol. Gagawin namin ngayon. May make-up pa namin si Tawidwinski. Make-up challenge. Ito yung nabasa namin sa comments, mga utol. Kaya gagawin namin ngayon. Ito yung naisip namin, kaya let's go! Ito yung mga make-up na pinadala ni Simply Race. So mga utol, yung nakita nyo na mga make-up, hindi yun lahat. Kasi hindi namin dinala dito lahat kasi sobrang dami. Sa makuha lang namin. Yun. Let's go! Sugod na ta? Okay. Let's do this Guys. Doon gawin. Ito guys. Tawidwinski. Kita nila lahat ng mga utol, no? Ready ka na, tol? Ready na. Itatag foundation. Sabi ni siya. With and wild. With and wild from? Look. Bago. Sabi ni. Guys. Bago man to guys, Luputan sa. Tayo to guys. Itud House. From Itud House, guys. Itud. Ito guys, Kita nyo ba yan, guys? Ito yung unang tirahin ko, guys. Guys, Uy! sino kakaalam ko ano to, guys? Mag-vibrate siya, guys. Guys. Para saan kaya to, guys? Ito yung gagamitin ko, guys. May on-off siya. Let's go! Tira na tol. Vibrate. Go style. Yung morning ka to, nga. Kalahati tayo. Kalahati tayo. One half. Ibabaw. Lain maganda ya. Malikabok. Ganyan. Di ba? Cute. Tama na siya. Napagtripan pa tayo ha. Yeah. Ito pala yung kuha nito, no? Uy! Favorite ba? Face powder. Pikit ka ba? Pikit ka. Sus, bago ka pa oh. Bagong-bago mga tolets oh. May pa. Uy, huwag mong kainin yan, Sachi. Wow. Ganda. Ang puti. Maganda pala to. Nag-vibrate ba? Diyan ganyan, disunod na natin. Kita mga brush dara eh. Ganda ng mga brush Bagong-bago Wow, contour! Satu. Nudo. Nudo. Aha. Nud. Guys. Nudo. Piyong kaya. Ay, para sa kuha ni mata. Tissue ni. Ito. Loh, ganda guys. Bagong-bago to Kain natin to. Oh, ang ganda. Ito, guys. Afterglow. Wow, ang ganda. Afterglow. Uy. Ang lupit. Go. Bagong-bago pa to guys. Siya, Brizia. Lagyan natin ng pampapula ng pisngi. Wow. Sana. Wow, ang ganda nito mga tolets. Bumot gawin. Ay kada. Pati ni buwa. Maklaro ang makeup ni Wiwin. Hindi maklaro nun. Di maklaro Di maklaro lagi. So mga utol, lumipat kami ng lugar mga utol kasi di masyadong kita nun dahil sa ilaw. Lumipat kami sa kwarto nila ate. At dito namin itutuloy itong makeup na to mga utol. Let's go! So mga tolets Ganda. Ganda niya na. Ganda. Lipstick pre.
Lipstick bro. Tangina Ito mga utol. Ito mga utol, ano kaya to? Iwan ko, basta. Ito na. Lagyan natin siya. Huwag ka sabihin. Huwag kang makulit. Huwag kang magulo dyan. Yan na. Cute to naman. Ang galing. One shot. Ano yan? Ano yan? One shot. Pikit ka daw, pikit. Oo, lagi na diha lagi. Ngita na ba? Ang galing. Dapat, pag mga ganito sa mata, dapat may parang tail dito. Ang tawag dito. Ganda niya no? Cute. Ito pala yung pagpapakulas niya. Look. Wow. Cute na. na. Lasing to si Utol Wiwin. Lagyan natin na hindi pa papula. Ayusin niyo mga tol. Wow, ang ganda. Ito yung tinatawag na contour. Wow, ang ganda nito ah. Indo na ni. Klaro eh. Klaro. Klaro, wala. Tanyo ito mga tolets. Hindi ko alam na to. Ano ito, lipstick din guys. Basta, tirahin na. Saan mo siya? Lipstick? Beef stick again. Isi ko taka dia gilun sa nuno. Hindi, ganyan na ayukan ba lipstick mo? Ganda. Indo. Mutoy! Ang bango pala nito guys. Ano to? Super face. Super face. Ang bango. Asa to banding nga konde, ito murag suot sa speaker ba? Oh, ni Duto sa kuo. Yung ganda ng gawa ko guys, no? Ang galing. Tirahin na natin to, tol. Ayan. Parang mali ata to ah. Parang mali ata to ah. Wala na to. Para papatangos ng ilong guys. Lagyan Wala yung to. guhit sa gitna guys. Yan, papatangos ng ilong yan guys ha. Technique Ano yan. mo akin, loy? Ano wala? Wow, ang ganda. Maganda yan, maganda yan. Papatangos ng ilong. Kabali sa check. Guys, papatangos ng ilong guys. Kita niyo yung papatangos ng ilong guys. Monkey! Ang ganda oh. Shut up, good! Ingay na nga siya guys. Wala siyang kalaro doon. Hanap muna ako dito, babe. Kulang pa yung sa akin, ah. Ito pala. Bilis mo tol ah. Uy, dapat si lipstick oh. Oo, nindot ka na ko. Kay konti, glossy ka na. Glossy yung sa akin guys, ah. Gano'n na. Napasok pa sila. Naloko pa. There's a prank pa si Utol. Tumata ulit so. Para may technique ako natutunan. Para maging rainbow, ganyan lang. Ang galing. Gusto na sayop ko. Naman. Madaghan. Kain ka na gamitan. Lagyan ko na madami guys. Pikit. Cutie pie ka. Ang ganda na sa akin ito. Parang maganda yung kuha niya ba? Texture na yun. Eh. Tanya ito guys. Mga technique. Hirap pala nito guys, no? Lagyan natin ng itim-itim sa mata. Ito
dito. Mag-ingat na tayo dito dahil may itim to. Pikit, pikit. Para na rock and roll to ah. Ingay mga aso guys, pasensya na guys. Sige Coco. Sige Coco, wala mo na nitusok na yun. Kaya pala hindi gumagana. Coco eh. Ano yan? Parang na-black eye sa akin ah. Nagkamali ako doon ah. Yan. Kulang pa. Ganda. Kulang pa. Teknik natin. Tapos ito sa akin, tol. Hirap pala. Ang cute! Ang ganda ng Toy Wins, guys. Uy, sa amin ya. Wala pa mo man. Ang lindot ka po, Audrey. Guys, comment nyo sa baba, guys, kung sino panalo, guys. Para sa inyo. Guys, alam niyo na. Alam niyo na, supportan tunay kay Marlonski! Marlonski! Simple lang ba? Yung ginawa ko, explain natin tol kung anong ginawa natin sa mukha niya tol para malaman nila ba. Pagkatapos mo dyan ha. Bahala dyan tol. Bahala ka na dyan. Buhay mo. Explain mo din yung ginawa mo sa kanya. Mga teknik na mga kon mo ba? Yan. Tangos ng ilong mo tol ah. Ako gumawa niyan. Finishing touch. Finishing touch. Ganito mga tolets ha, para ma-spread. Pikit ka tol. Pikit ha, pikit ha. Ganda. So, ano? Tapos na. Ganda. Tapos ka na. Tapos na. Galing. Ito guys, lapit. Parang namulakay sa nagkamali ako sa mata. Parang nablakay sa akin guys. Parang nablakay sa Iwan. Nagkamali sa blakay sa siya. Kamakin sa siya. Guys, parang nablakay guys. Tol, ganda mo ba? Ganda mo, look. Yung kilay pala. Uhuy! Kilay. Ito pa pala. Kilay pala guys. Ito ah. Di ka na nakalampas ah. Ano to? Black pala no? Ito mga tolets oh. Maliit na toothbrush. Ang hirap pala ilagay nito mga tolets. Ang kapal, parang uling oh. Nagkamali na naman tayo. Nagkamali na naman tayo. Tol, nasan yung parang cream na nilagay mo tol? Kanina. Napin mo lang dyan. Ito. Takot na itong kanya. Ganda. Maganda na yun sa akin. Maganda yung sa'yo. Tingnan natin kung sino maganda. Kita ko to eh, na ito yung para pakuha nila ng kilay. Para makita talaga yung kilay mo. Natin kung sino mas maganda. Tapos na ko tol. Tingnan natin kung sino mas maganda. Piyong, pikit.
Ang ganda ng kilay. Okay na. Kaya na yan. Okay na yun. Explain mo na to sa'yo, tol. Come on na. Tayo sa mga nga. Guwapo, kayo. Tol, explain mo, tol. Anong ginawa mo sa yung... Ikaw muna, tol. Ikaw muna, tol. So guys, ito yung ginawa ko, guys. Comment nyo sa baba kung sinong panalo, guys, ha. Ang tawag ito. Ang tawag ito. Wala na explain, guys. Hindi namin alam. Hindi namin alam. Basta tignan nyo nila. Lapit. Oh, side view, tol. Side view, tol. Meron niya mga ganito rito. Oh, kita nyo yan? Hindi maganda yan sa'yo. Mga detalye. May mga maliit na detalye. Tignan nyo yung kilay. Ang ganda. Tapos na to, tol? Wait. Pang thumbnail natin. Pang thumbnail natin. Gawa muna tayo kami ng pang thumbnail. Padaol yun. Yawa. Sige. Piyong. Ay, Piyong. klaro mo nga. Piyong. Ano ba? Wala klaro. So mga tol, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Stay safe. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share. Yung notification bell. I-click nyo mga tol. Let's go!